morning! Our adventure today is Bertacvejo Earth Dam. So, stopover muna sa Anilaw. Muna kami, Anilaw. We are now in Bertacvejo. Dun sa party kanina is lumiko kami dito sa left side papasok. So nagtanong-tanong kami doon sa ating gagadaw daw kami sa Nueva Invention. So ganito ang place. Inakyat namin nalang sila. Kaya dito kasi yung maliliit na bato. Yes. Nandito na kami sa Bertacvejo Earth Dam. Kaya tayo dun sa taas. Lang.